O, Eriga, Eriga, Eriga. Nag-aasa ka pang babalikan ka. Itig-chat ka man na nga pang may kaipuhan siya. Paano naman ako nahanap sa'yo? Oh, kanaman. Nag-aasa ka pa, bako ka naman. Sige pa, o sige pa, o sige pa. O, dait. Pinagyayabang mong ka-LDR mo. Pinagpalit ka man sa mas malapit. Kala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking panin. Oh, albay. Permi ka man yaning may bata. Permi ka man nire-ribay. Tagal na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko bakit di pa sagutin? Sabihin mo. Sursugon. Iyo ang sa imong pilion, ta siguradong ika lang ang papadabaon. Para-paraan ka na naman. Yang mga tingin. Oh, gallego. Kaya pala mga sinsado, ta mga bata, arabo. Don't know what to do, don't know what to say. Oh, ragay. Kadakol naglalakaw-lakaw na kapal. Oh, del gallego. Kaya pala mga asintado. Ay, Sursugon. Ay, mali, sala. oh, kanaman. Nag-aasa ka pa, ano? Ay, Eriga, naksensan. Napupulol ako. Mangingirit ako pag yung ka dyan. O, Eriga, napupulol talaga ako. Lalo nga ni. O, Eriga.